Oh, dara guys. Oh. Aha. Oh. Morning Ay, guys. Oh, ha. kami sa kabukiran. Oh, ha. Ha ha ha. Sayang, wala kami kuyog. Ha ha ha. Pindot kayong Daghan place 3 kayong guys. bulak ng mga Oh, rare dire. rare plant guys. Ha ha ha. Okay rang lagay namin guys. Ha ha ha. Kumusta ang lagay ninyo guys? Ha ha ha. Oh. Oh. Ha ha. Oh, ha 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 ha. Oh, ha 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 ha. Okay rang lagay ko dito guys. Make sure nga okay ra pod ang lagay ninyo guys. Itong place na ito ay sakop na ito sa Aliwagwag Falls. Yes. Madaming rare plant dito guys. Rare plant naman no. Sayang wala akong sana nung tawag. Wala akong sakubag. Cellophane, wala akong dalang cellophane. Sayang. Ingat tayo guys kay madaming alingatong at madami ding tawag ng mga ants. Oh, tayo back to the studio. Oh, okay pa rin ang lagay ko guys, di ba? Oh, oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh. Guys, grabe ito. Kaya wag niyong i-skip yung video, hindi pa tayo tapos. Samahan niyo ako sa The Adventure of Keep Safe. Ako si Kuya Safe. Palaging nagsasabi, keep safe kayo always. Dahil mahal ko kayo. Love you guys. Oh guys. Sobrang malayo dito guys. Yung place guys. Sobrang dito guys. Para kaming nagka-camping. Rare plant. Rare plant ba ito? Tingnan nyo guys, rare plant ba ito guys? Rare plant nga. Magkukuha ako isa nito. Magkukuha ako ng isa. Rare plant. Wow, rare plant. Damihin ko. Rare plant. Yes. May nakuha na tayo na pod. Rare plant. You see? Rare plant. Focus natin. Hindi mapopokus kasi wala tayong kasi hindi mapokus. Guys. Samahan nyo pa rin ako. Ipopost ko na muna guys kay isusulod ko na muna ito sa babag. Okay, back to the studio. Grabe guys. Sobrang dito guys. Sobrang daming rare plant guys. Samahan nyo pa rin ako guys. Samahan nyo pa rin ako ha. Bitaw. Oo. Iba talaga yung buhay ko. Tingnan yung buhay ko. Parang di ba? Parang si chair na to, si chairman. Pakita ko yung mukha ni chairman, yung may-ari ng place nito guys. Tingnan nyo. Membro tayo. Ito si sir. Kaway sir. Say hi to the camera. Woo! Yan si sir. Membro na ta. Membro na. Rare plant yan guys. You see. Kung gusto nyo kumuntak sa amin, you see. Ito pa. You see? Daming rare plant guys. Napupuno na yung bag ko. Ito si yan guys, si chairman. Chairman, say hi to the camera. Say hi to the camera. You see. Back to the studio. You see. Okay lang lagay ko guys, di ba? Ito po yung face ng aming chairman guys. Siya yung may-ari ng place nito guys. Sobrang maganda, di ba? You see. You see. Dami na kami nakuha na rare plant.
Oh, you see. Tagsara kayo di ba? Oh. Na yun yung pangitaan ni. Guys, oh, yung tignan niyo yung sinusuot ko na ano, jogging pants, oh. Oh, madaming ano amulsiko, oh, you see. Ebidensya guys, ha. Ebidensya yan na nandito tayo sa forest, ha. Back to the studio. Ako si Kuya Chef, palaging nagsasabing keep safe kayo always. Dahil mahal ko kayo. You see guys. Oh, alingatong yun guys, alingatong. Ang daming alingatong dito guys, mag-ingat tayo. Oh, you see. Daming mga ano dito, mga rare plant. Oh. Oh, itong place na ito guys, oh, sobrang maganda, 'di ba? You see. Oh, Oh. Huwag niyong i-skip guys ha, yung video natin. Panood kayo palagi para ma-update kayo sa mukha ko. Oh, you see. Parang walang kinakapoy ah. Parang hindi kinakapoy guys, oh. Pakita ko pa yung footage silang ano, yung footage silang chairman, oh, you see? Ganoon magpatay ng ano, ng alingatong guys. Yung Makati na ano, halaman. Oh, yan ang footage nila, full HD yan guys. Oh, back to the studio. Oh. Okay. Right. Oh. Tapos ulit to, naghapit si kakuan, si katintal si ma'am sa kuan, rare plant. Kita to ani ron. Oh, tatakdan tayo ni ma'am kung ating ano, sabay-sabay. Matatakdan tayo ni ma'am. Guys, oh, yung mukha ko guys, sobrang cute, di ba? Ano tong kuan? Tong 5 hektarya? Oh. Lapos na diha. Lapos na to sa dito. Wala. Right kayo. Oh, gikan na to, gikuan ako. Okay. Tignan niyo. Mo man ni ganina no? Mo ba nang langob sir? Chair? Kuan babaw? Babaw dito. Oh, may langob dito guys. Oh, parang parang ano. Oh. May langob dito guys. Sakop man sa kwancher no kanang alawagwag gyapon nga place. Kursi ko ni. Lagi. Sakop lagi guys. Am I right yun guys? Sakop sa aligwagwag. Prok 5. Maduol na, malapit ng Aliwagwag Falls dito guys. Full HD. Yan nyo guys, full HD yung mukha ko. Malapit na ma-full yung storage ko. Pero lumalaban pa rin. Mahal yang baligya. Kanidre. Wala pa? Amo na katong nailubi, sir. Oh. 100 kapin ang baligya sa tag-iya. 125. 125. Tama-tama pud. Ya, patag-patag pud no, napipatag nga kuan portion. Napod. Okay pud ay. Tama-tama pud yung presyo. You see guys. Am I right guys? Okay pa rin yung lagay ko guys. Lumalaban pa rin. Wala na sa video dre. Huwag nyo i-skip guys ha. Huwag nyo i-skip yung video natin. Guys, make sure ha nga. Okay rang lagay sa inyong parents guys. Umano tayo sa bakilid guys.
Angat tayo. Ha? Oh, you see. Oh, you see. Lumalaban pa rin. Ay, contrast. Op. Okay ng contrast, guys. Kita ng view natin, guys. Full HD ng mukha, guys. Oh. Oh, sobrang attractive, 'di ba? Oh. Guys. Oh. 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 HD. Amo ning agyanan ganina? Dili. Di pa. Lahi. Okay, back to the studio. Oy, ayusin mo. Exposure. Contrast. I mean, color grading. Oh. Eh, exposure pa. Wala na. Oh, yung contrast, guys. Oh, may ulan na, guys. May ulan na, guys. You see, guys. Oh, may upcoming na uulan. Coming soon nga ulan, guys. So, samahan nyo pa rin yung vlog natin, guys. Nakaka-excite pa rin, guys. Daming rare plant dito. Oh, you see. Hindi makakaya ng busa. Kasi malaki na yan. Dapat, mayroon kang malaking sakubag. You see. Oh. Search yung, guys, yung channel natin, guys. Keep safe, guys. Oh. Panood yung buong detalye ng video nito. Huwag kayong follow kayo, guys. Subscribe po mo, guys. Ay mo kaulaw, guys. Oh. Kaya ka sumam diri, sir? Fights kayo. Lumalaban pa rin. Oops. Oh. Ay. Wala ng mukha ko. Op. Yan. Kita yung full HD ng mukha ko. Yan, guys. Yan. Lumalaban pa rin. Oh. Huwag yung kalimutan, guys, mag-subscribe channel natin. Follow my page. Oh, you see. Oh. Full HD pa rin. Lumalaban pa rin yung mukha, guys. Oh.